Hinangarutan irugi nga iba sa papagayam. Deto'y lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Elvira. Iti tubo iti pasukin Ilocos Norte. Sa kudahing rutisurat, iti pagkasalitaan lagip tinapalabas ni Elvira. Dear Manong Nemi, Lunes na Lunes, Manong Nemi, ngam apay nga ta, agkabakabaak iti tangal daw. Malem, Manong Nemi. Iti agring ti cellphone ko, Manong Nemi, ket nakigtutak. Ni Adel. Ni Adela. Ti tumutawag. Manong Nemi, tumutawag da. Sa Ilocos. Iti pasukin. Ni Adel, Manong Nemi, ket iso iti stepmother mi. May kadwa nga asawa ni tatang Manong Nemi. Kasi lajak met amo resiben na nakatawag. Kumusta ka ta ni tatang? Ni tatang Idor alias Lawin Manong. Inabudong na kanulayang dahil pa nagsalita mi na nagtultulag kami Manong Nemi nga mapami alay ni Sun sa jay. Kaya dito din namin iti asawa ka ni Radi kaya nagdiduangan anak mi. Ngakandan namin Suna. Tapos narikas na kita, may papas mimet Manong Nemi iti panakaasikaso. Kaya na padakidan na kinitatang. Ngamin Manong Nemi adakam ti adayo. Kat siyempre, nagring manin ti cellphone ko Manong Nemi kat isumanin. Renisib kon. Hello? Elvira. Kamusta ni tatang? Isagsagana mi ito yung pumanangala ditan. Tapno, at bakasyon dito iti oray halo nga bulan. Una no dupay. Awanin. Ano? Alas 3 tayo babangon. Itay. Pumusay ni Suna. Aglulukan diriknak Manong Nemi tiday tanganangig ko. Ngayon padamag ni Adel. Tamay kadwa nga asawa ni tatang Idor Manong Nemi. Ngayon ti mga asikaso kan ko anak. Kawayatan Manong Nemi. Ito nabayag basitan na panag bedridden na. Manong Nemi. Inulit lahing na Adel. Ngayon baka awanin. Agin inanan. Kakasano. Natin na pasama. Inlaw-lawag na Manong Nemi. Noan niya di pasama. Noan niya kinuha ni tatang. Kalpasan na kit inardarasdan. Ngayon paniti klinik. Aging ka. Ngayon diretsudan ito provincial hospital Manong Nemi. Inasikaso da ka no Manong Nemi ti amin. Labno lahing may spalda Suna. Ngayon data siguro Manong. Di talaga nga naitudingan. Nga parang pakada ni tatang. Kaano lahing natin pa nag-birthday na Manong Nemi. Idi lahing September 17 iti may 82 nga managkasangay ni tatang. Nakastar ilawarin. Sige, Elvira. Tatawag pa rin do mga kakapsat nyo. Tapos may pakamukha na kayo amin. Kat makamukha itong kakapsat ng tutulag. At na kayo ito kumaamin. Agraman digiti anak yo. Sige. Huwain Manong Nemi agduluken diriknak.
Kahit kaslam, saan ko nakabaylan pa manong na may tagtugaw. Tapos na di kastakit, alawag ko matipik ko, riknak, edidayta nga. Naipakamu ka niya. Andak ti kastaka sa saad manong na may. Idi madlaw, dagi dituwa nga anak ko. Manong na may. Madlaw da, siyempre, idi kasta nga langak. Kat dinamag da. Abay, anong bang nangyari, mami? Ni Francen era ngay nauna nga anak mi kiniradi nga asawak manong name tinagsaludsud. Inarakop ko tinauna nga anak ko. Francen? Your grandfather, your lolo in Ilocos, in Pasukin, wala na siya. Huh? Lolo? Lolo Idor alias Lawin? Di ba? Wala na siya. Manong name si mong blatmet nga nagtimik ni Prince Jiro tinaudi. Kala ko, mami, pupunta siya dito. Kasta na magtutulagan mi kini Lolo yo. Tinaudi nga panakisarita mi kang kuana. Gabuti pa nagtrabaho mi kini Daddy yo. Sa mi panahon ti trabaho. Iso nga narigat na nga pa Ilocos. Kan siyempre ti panagbasa yo. Kahit tayo kung mga alaan iso na dito'y. Ta dito'y gagnaed. Dito'y nga dati matin ti mga sikaso kang kuana. Tagkakaasimat ni Mami Adela. Uwan. Kakaisimat iso na nga mga asikaso kang kuana. Kaya't kumit kasbay kapat nga anak na. Di ba nga asikaso kang kuana. Taparbarig no. Agpaot pa'y kumatibiyag ni Lolo yo. Yan na ito siguro. Tinito ding. Tama nga. Don't cry, mami. Di ba? Nagpapahinga na si Lolo. Tinawag agad din ni Randy manunaymi pakamuk ang kuha nati amin. Nagsana ay mat manunaymi ti asawa. Sayang. Sayang mga plano ko. Kay tatay. Sige. Ganyan lang ang buhay. Huwag ka nang umiyak, Elvira. Doon ka na lang umiyak. Pagkarating natin doon sa Ilocos. Okay? Kung manong name nasakit nga sa grapen, awatan, ti kinapudno, no ti may sa nga ipatpatag unay, kahit iso ti mapukaw. Uwan manong, nakaimimbag nga ama, nakasaysayat nga asawa, manong name. Kahit kasla nagsubli, tinapalabas kanyak itiday tagundaway. Sayangag digiti panawen nga kaawan ko itidan na ni tatang. No apeng mat ngamin manong naimi. Nga ditoyak Manila nga nagtrabaho. Nga ditoy mat ka nagkatrabahuan kami kinirad. Ditoy kami nga nagkatrabahuan kiniradi. Kat ditoy manong naimi. Nga na-develop tayo na yatpi. Iso ang nag-asawa kami. Wan manong nemi kas nakunak keng kaitay nga ditoy Manila nagkatrabahuan kami kini radio. Iti Suncrest Food Incorporated. Wan manong inidamo kat saan kong ikaskaso isuna numampay sumurot-surot. Datin nga gamamo kami manong nemi agtawan nagsapay lahing iti 22 iti amamukon ni radio. Amalaksid gagamamok kami agpadpada kami pa manong nemi iti pamati. Amay sa kami nga membro iti INC. Nadanak madidi manong nemi iti muna nga nobyo. Ngayon siguro kat talaga nga saan kami nga nagkatuluyan.
Ang manibot iti manong nami kalpasan iti first love ko. Kasaladyak amo iti nga ikaso ni Ayat. Iso nga iti tamadlaw ko nga pa nagkrusonada ni Radi. Ta sumurot-surot nga ron. Makaungat pa yun nagiti katrabahuan mi manong nami. Tamadlaw da nga sumurot-surot isuna kat diyan kumat nga kaskaso. Aging ka manong nami nga menak yun pinasyar dito kasera. Kaya dito yan manong nami nga formal ngayon daton lang panagayat na kanya. Radi. Agbabano ka lang. Ano? Amo ka maawatam. Tagapagnasenan ka Adot Ilocano di Pangasinan. Agkaruba lang di Pangasinan kan. Ilocos diba? Mahal kita, Elvira. Salamat sa pagmahal. Wala na ako dyan. Nga maraming dagti amin. Tapos maalukod ko tarik na. Nasingpet manong nami, guwapo, kan nagagat. Uwan, ni Radi. Amamutin ti sa bulag kang kuwana, ngam, tsaka mo. Ngam gabot, iba nag-anos na, manong nami, inot nga talaga nga na-develop tirik na kang kuwana. Aging gagaslasan ko na pupuutan. Nga adan, nagkinaawatan di gadi puso. Kasta mo na itinagsasak ni Randy, manong nami, idi formalin nga. Nobya nak, nobyok matinsuna, holding hands. Kang kanayin na kung may paspasyaran, manong nami, dito'y kasera. Kada darabi, manong nami, nga, diyak man langin maureng agawid. Oh, uwi ka na. Gabi na. Dito na ako na. Ano? Dito'y aklatan. Ano ka dito'y aklatan? Umiyan akong dito'y. Sige. Nadadat ko na. Umiyan ka lang ha? Elvira, nukas pagarikan man tam. May mangyari sa atin. Nakaskana ka mangikasarkan ka. Randy, wag muna. Kasal muna kunak manong naming kaday di nga rabi. Kung nakitay manong naming nga nakasingsingpet ni Randy, awan ti madi nga bisyo na. Kaya nakalalis tumot gaya miso na manong. Ngay di arakupen nak, idi taagkan nak, idi taaprusan nak manong naming. Sa anak betan nga nakapagkidkid kan kuhana. Uwan manong nami kaday di nga rabi. Saan kun nga pinanunot pa'y noan niya tagbaling nga resulta day nga ramidan mi kiniradi. Gabuta, gusto gayam ti kunada. Numaayanod din tiriknam, numaayanod kan iti sulisog. Saan mo nga panunot pa'y iti posible nga ibunga ti amin. Gabuta nakabarbara dagiti bibig ni Radi, amang amal ka dagiti bibig ko. Nakabarbara dagiti kulap na manong nemi nga may aprus iti baroko ko. Ora sa kawishi tirik nakman. Siguro kansal lang nga siguro na dikat sigurado nga talaga. Nga dahito ikat na ikari tapos ni kastakit na namin mitidiro ni Ayat. Tapno kayat mi tuntunan no anya ti kis kan mandar tirik nami. Tapno kayat mi iti agalim patok iti aniyaman na ragsak manong na yun. Nagbaris rosas iday di nga rabi kat namsak iti asog ka na ring-eng iti silid nga ayan mi kiniradi. Radi, Elvira, ayetin ko na yun ay Oresyak, I love you more, Adi. Kahit napasamak nga road manong name saan ko marumbeng o pasamak ka na kami kini Radi, ididay nga rabi. Kahit masansan matan manong name kasto iti mapaspasamak, aging ka nga nagtulagan min, iti pa nagkalay sa amin. Kas na muna itiragsak manong name ni Tatang Idor, iti may pakamuk yung kuwana. Nga umay, dito'y Manila, tapno siyempre atendaran na, tikalay sa amin kini Radi. May pakamukmatan manong nami ka nagri kakabsat ko, kaya nagdirak daduma pa nga nasken nga pakipakamuan. Kaya itiday ding aldaw, manong nami nga naituding nga panagkalay sa amin kini Radi. Dito'y nga nagmaymay sa ti panunot puso ken kararo ami. Alagin na rin kami, ngagbinulig kami, itirikat
ken namay. Till death do us part. Uwen manong nemi ididamo iti kami Manila nga nagdan na iti asawak nga ni Radi. Nagaragraksak kami manong nemi. Kabayatan, tingkam, panagtrabaho, panagurnong. Aging kakadimtengan manong nemi. Iti kaadan ti munang anak mi. May isang prinsesa manong nemi. Adadan tiragsak mi ti asawak, iti ipas ngay kun, ti anak mi manong. Ni Francen Era. Tasasuno ko matasaan nga maragsakan manong nemi, nasika kuma kadadaanin ti pamilya, adaan ti asawa, kadumteng maten tumuna nga bunga ti enayat. Agbalin ng inspirasyon, mamang kirid ken regta, nga mga nung kanagiti pagrebangan itinaldaw-aldaw. No payak peso manong nemi nga narigat, tiag takibi, gamana nga rod, isut kinayat, ti pagamanak manong nemi kinapo Diyos. Talaga nagtalinaed, ti kinasingpet, kinadungo, kinasayaat, kinamanakaawat, ti asawak. Awanin ti sa pulag pa manong, iti kinadungo na. Iso nga saan ang tupulos nga babawi, barbarek no. Kalbasan ti may isang atawan. Unod doang atawan kita. Adan doon sumarunong anak ta. Kinuna ni Radi manong nemi ti may isang rabii nga mabalin manen. Wan. Mabalin mi kanumanen ti agaramid. Agaramid kam kanon manong nemi ti kapsat ni Prinsen. Kaya na yung arod manong. Isumat deta iti ikis kan mandar tirik na. Wan ti ba nagkanahig? Di ba naggunod? Panang tungpal manong nemi ti kalikagum, ti ragsak. Siyempre manong nemi naman padakam dito Manila, saan mat nga. Nagliway ti komunikasyon mi, kadigiti kakabsat ko, tas siyak nga rod manong nemi ti may kapat, kada kami nga kakabsat. Napintas met manong nemi ti komunikasyon itong galmaysa. Kahit no makasta nga mailiwak kinitatang idor, siyang mga voluntaryo nga mang tawag kan buwana. Tatang! Ay, Elvira anak. Di kasi yung oras pag pinustahan tayo. Ala, madamat ba nagdangig yun ti radyo? Kumuna, aglalalo ti paborito nga kumpadre nga parik. Announcer ti radyo. Sumuti ko nak. Kumusta ka nga eh? Ayaw mong problema. Di ka mo nagbambanog. Lumakay kayon. Awan lakay, abalikas kanya. Malaksi diti panagtrabaho ka sa munisipyo. Di pa nagbalin yung personal bodyguard ni Mayor. Awan, baka mapapagawin lang sumahalog tataltalon. Kahit po na adamat bangkag tayo, adamat talon tayo. Dududwa kayo kani Adela? Ano nga dududwa? Hamoy bilang ni Pitong. Ay, ni Reggie, taltalo kayo. So, mabaling ka, di ka na nagtrabaho. Tatang, lumakay kayo. Kumapsot kayo. Hanapig sa still kicking. Manong nemi na damat di kong daway nga mailiw kami, mailiwa. Babamit pasyarin tatang. Mailiw kami mat manong nemi, itinakaya na kami nga lugar. Aging ka manong nemi nga dimtengen, iti kaadan, ti Adi. Anong nemi ni Prinsen. Lalaki ko man. Indaw dawat manong nemi ni Radi. Kadam kadlahing ti kinaimbag ni Apo Diyos manong nemi. Lalaki ti simarunong nga bunga tayanayat mi iti asawa. Ngay so daytoy manong nemi ni Prince Jiro. Hustunan, kinunak. May sapay. Uno dua pa eh. Ustunan ti Duan, Radi. Halaga nga nagrikat. Ala, nasot ko na. Ngayon adan to may sa uno dua. Agad adan tulat ta. Wan, numanuman ti isagot di Apo Diyos kada ta nga anak. Dakilo na pagyamanan ta. Ngayon umunayan ti duha.
Tapno may sakad ta, tinaran niya masagbayan. Dagiti duwa ngayon. Duwa, nga bunga tayo na yata. Nagtultuloy nga road manong nami iti obligasyon mi iti asawak. Mangged ag trabaho. Nangrunaw nung nami idi ta marugyanan nga agbasa dagiti duwa nga anak mi. Naging ka manong nami at ibutang tikundaway. Ngagpadpada kami ti asawak nga na-transfer. When manipod Manila ni destino kami manong nami sa Jetansa, Cavite. Dito'y kami matang nga nagpaot manong. Well, dito'y matang manong nemi nga nakaala kami nga nakagatang itidaga. Ket ti ornong mi manong nemi ket isun tinaramat mi. Daga aging ka nga nakaiparakder kami iti kabukbukodan mi nga balay. Kasdaon iti ragsak mi manong nemi idagnayt kami iti kabukbukodan mi nga balay iti asawa. Agraman iti duwang anak mi man. Agurnong ta. Gawata na gastos ta urnong ta. Ready. Para ito panakaisagana tinaran niya kamasagbahan na kita anak ta. Yes, of course. Kahit ko nga agbaligi da. Makapagturpos dati kahit na nga kurso. Kahit kumit nga naragsak ka na tali na itumit ti pamilya nga bangunan da. Alubos ti apo ko na wa. Numadandanunan. Kumusta mo ni tatang mo? Ni tatang ito alias lawid. Di tawagan ta. Tap na di kasi takat mamon tanong kasasahad na. Di nang tumot namin kahit tumay ditoy. Da kami nga kakabsat. Nga dati adayo. Amin kami kahit may makaden na ni tatang. Nga pagsisinublatan niyo ko ma. Ayun, di namat kayat. No mailiw kay kanyak. Mailiw kay kanyak. Da kayo tagbakasyon dito. Kunana. Di naman panawan. Diyan pasukin. Wala tagtuloy madlat trabaho na. Wen. Manipo di may saisunan. Nga personal bodyguard ni Mayor. Kat kang kanay wala nga mga abak ni Mayor. Di so trabaho na. Irapin na pinagtalon. Nagagad ni tatang ko. Nagagad. So marag ko na ka talagang santay nga maayaban nito. Ngayon kahit kunto nga talagang pilitin ni tatang. Tapno ti kastakat makadan natay mat itinapaon. Uwan manong nami husto unay timbaga kitay kanirading asawa. Da kami nga adda iti adayo. Da kami nga awan iti sidong asideg ni tatang. Ket kalikaguma mi unay manong nami iti panakidan nami kani tatang. Nanarigat mo no, agawid kami di pasukin ket nagadayot kaya ti trabaho. Ngayon di mo di mapilit isuna manong nami no talaga kayat na tagtalin na ed sadyay pasukin. Sa bagay, mapanahon na no kano trabaho na. Manong nami ni Manong Edgar tinaunami. Isuati kang kanayon no ka mapanmang sarungkar kinitatang ta mamin ano nalalanga tarayan. Manipod sa jay karosikis agingga iti poblasyon dos pasukin nga ayan ni tatang. Idinto tanimanang Vilma manong nemi kat day kamang met iti adayo agramang meten kiniya Lorely manong nemi ni manang Lorely sa siyak. Napiyan ni ading ko nga Daisy manong nemi nga adjek. So may kalima kabsat mi manong ni Daisy. Tadamat iso na sa jaya karosikis. So dato kat madamdamag ko nga pasaray mapanda sa jaya ti Domingo agpapanganda agparte dati mano pasaray sa ngayon ta kanumod dati paborito ni tatang announcer iti radyo akang kanayan nga dengdeng ija. Idinto ta ni Junior manong nemi nga buridek mi iti first nuptial kata ako matsadyay napiya ni Reggie nga anak datatang kaniya
Agsyuman ka na kami nga ni Adela. Sadya, sadya eh. Nga kadkadwa ni tatang. Tsaklaan mo manong na minupod no tagdindinamag nga. Daputot ni tatang Idor alias Lawin iti rawara ko na nadagamat ko dito nga bahanag manong nemi kiniradi. Ano yon? Ni tatang Idor. Apay. Aw nga tatputot na itirwar. Aw nga kabsat mi tirwar. Kung mayroon kayong kapatid na nasa labas, di meron. Ikaw naman, Radi. Di kahit ko sa huwan, no ada napututan na nga sa bahali ng babae. Laksid, kaday di nanang mi. Kaday di nanang mi ko nakmanong na mi kabutam. Adak pa lagi diti high school. Idi matay, di nanang manong na mi iti atake. Arig na manong na mi nga nasapa kami nga naulila iti ina. Kamda naman ti pagpintasan naman ng nemi iti nagbalinan nga single father ni tatang Idor alias Lawi. Aladan ti kagat kan dungo na kada kami. Ano mabalin la kumakit may kang kamamin tinaran niya kamasagbahayan. Ano mabalin la kumama nung nemi ket nasya to amin ti bagunan nga pamilya. Uwan mano. Aging ka nga idi Tsak mariro ket 56 titawan ni tatang manong nemi. Iti nang purus iti karisabo. Uno busel. Imbaga muna kata kami idi manong nemi nga kayat naman iti mga asawa. Pinalubusan mi at nanyang arod kat kasapulat na. Di magbidnasan na manong nemi nagmalimot ka na siya at may kadua nga asawa na ni Adela. Nanadaan tila may isang anak nga suita ni Reggie manong nemi. Aging ka manong nemi nga dimteng ti lockdown. Ito'y COVID-19 na kunada manong nemi. Sos, nakarigrigat na di manong. Iti lasod, iti almost 2 years, di ba? Nakarigito'y lang manong nemi nga limukhay ti amin. Idi kat saan ka makapan, iti kayat kumukumapapanan. Wan, talaga nga nakarigrigat tibiyag karedi nga panahon manong. Kaya dito'y manong nemi nga naipadamag kanyak. Babayan ka ni Adel. Marigatan ka nun ni tatang. Na, makubid samat din ni tatang. Diyos ko, isalakan nyo ni tatang. Pagpintasan na manong nemi kaday di nga panawin nga lockdown na kunada. Ganad na cellphone nga alisto nga idayal uno aramatan tapno maamuam no anyat mapaspasamak kadagiti patpateg mo nga da iti aday. Wan manong nemi dakam nga kakabsat agpipidadamag kami. Kabayatan manong nemi nga sagsagrapan ta idi tirigat ti sitwasyon karedi nga kapigsa iti makongko nga pandemya manong nemi. Wen. Anong Edgar, kumusta ka? Dito'y karosikis sakit problema. Abot nagagit ka lakid di. Agad siyempre, agbiag ka. Di kayo mapan sumasarong ka rin dyan poblasyon dos, tayo ni tatang. Aman mga kadagito ay agad talagang narigat yung rumruman. Susapo. Ada checkpoint. Itunggal pagrawaran kan pagsarkan iti barangay. Saan sumrek kan tumanin sa bali ka barangay? Nadan tumanin checkpoint. Nakakanda do. Masulit at pagidin ag-face mask kada ag-face sale. Iso nga dito ay klatan karosikis. Dito ay klatan kataltalunan. Kumusta nga iti pamilya manong? Problema. Tangar ti kang kanayon ko yung magbaga kadagiti kabalay ko. Nga kanan da. Agtungpal dalayang tibilin. Ni Maribel nga asawa. Mat problema. Kadagiti mat anak mo. Anak mi. Dapagid din na manugang ko. Manugang mi. Huwag nga rod. Tsaka nakaumay. Nagpakasar kayo.
Tikit ngamin kaadayo o tayo Kasi dapat tayo manong name no tawagak ni Manang Vilma nga may kadua kabsat mi. Di problema, Elvira. Mga sina po Diyos. O yan. Orita, darato'y cellphone, laptop. Pati pa nagsamba kita. Nagbalin pa yun nga online. At dati latan ito nagtibalay nga agsamba. Nukas na nga tiyempot samba. Gabuti online. Hindi magiging magbindasan natin kasto yung lockdown. Ito yung kasto yung moderno nga teknolohiya. Akit computerized ko nada. Narigat lahat na kayat mo man ti pumasyar. Akit di tayo makapasyar. Kung nga rin manang. Ore kasi no tayo kung mga agawid sa di pasukin. Tapno makadan natin ni tatang. Kumusta matin ni Sona? Kita tawagan nyo tumawag ka sa jay. Ibagam ka ni Adel. Nga saan nang payos ospital. Ano? Ape ko, no maswab test nga positive. Di dakil ang problema. Bagam kayo kuha ng anusan na latan nga asikasuan. Mana nga sinapod Diyos. Kang kanay nga bagbaga ni tatang. Nga dayo pwede mapatay na. Iso nga o pagtanagan tayo. Agkararag tayo hindi. Kasi tamat no ka manong name iti pa nagsalita mi kanimanang Lorely. No kasta nga masangok. No dagundaway ko nga tumawag ka na kuha na. Nagkuradan nga uri ka sanot ayat nga mapamang sarungkar kini tatang. Kat narigat lata nga buti kasta nga sitwasyon. Idi ito pa tawan ti lockdown kunana. Marigat tayo pa nga mapan. Ang akin diitan, di nakarakaro ka saan tayong makapan. Sa kabali, Elvira, isang pindot lang. Makasarita tayo ng tatang. Babayan dito cellphone. Kuhain manong name no alistula ko iti mapaniti kayat mo apahanan na kunada. Kante kunadan, adawa alistuma dito cellphone manong. Iso nga, kasta nung kat araramidak, pagsusunublatak, nga atawagan, di kiti kakabsat kumanong. Kalbasan ka ni Manang nga tinawagan kita ni Manang Lorely Manunemi yung sublat ko ni ading ko nga Daisy. Hello Manang Elvira. Hello Daisy. Kumusta ka rita? Okay kaming mat ka ni Jojo nga asawa. Amumot nga bugbugtong di anak din nga ni Judesa. Pagsayatan na kang kata bye-bye sa lang. Kaya orin siya ka Manang gadwa lang. Kahit ko kumamat natin, madaan sa bali pa nga anak ang manyarod. Sa mga nakabaylan ni Jojo nga asawak nga pagkadyan ni Judesa. Nakahita si nagditatiyan ni tatang. Desi, hanyo liwliwayan nga sarungkaran. Damat cellphone. Cellphone. Labi mo sa dakay nga mismo, pisikal nga dakay dyan. Tulungan nyo na adel ng mga sikaso ni tatang tayo. Umanang no problem. Aramidag ng inaldaw nga mapanak sa dyan, di mapanak. Kasta mat manong name no kasta ngay tawagak ni Junior. Tiburdak iti umuna nga inawa nung name ni Regidor Junior. Pasara ni Marites nga ipag ko manong name ti makasalita. Tawan ni Junior. May sa kami manong name agkalikagum kuma nga mapan na mabamika din na ni tatang Idoro alias Lawin. Ngayon ti sitwasyon manong nemi. Hanang ipalubos. Karin daw dawat mi manong nemi nga sapay kumato dumteng tudugun daway. Ang makapagtitipon kami. Nga agkakapsat. Agraman pamilyami. Tapno sang kamay sa kami. Nga mapanmang sarungkar kini tatang Idoro alias Lawin. Kahit napasama kin manong. Napasama kin kunak. Nagsipod awanin ni tatang. Agin inanan ni tatang. Nasing nga manong name dahil nga panaglagлагip ko tinapalabas. Hindi tagring di cellphone ko. May samot tumawag kaniyak kadagiri kakabsat ko. Wala Elvira, ano to nga aldaw nga agpapasukin ka. Agtutulag tayo. Sa tayo na niya, hantay may bayaganin. Yan tanga, kastawat itong pal na. Manang Vilma. Kahit laglag pa tayo okay yung sitwasyon.
adan o face-to-face classes kapag nyo, ato pala nagbasbasa nga anak tayo, na naruna kada kayo nga bubing, inauding ang takang. Nito kahit mo sawin manang. Kita pagtutulagan tayo Idealis to lang panakay to ding, panakay dulin, ti bangkay, ni tatang. Panakay dulin ti panunot mo. Di tayo nakadahanon sa dyan. Kita, sa dito din tayo pagsasaritaan manang. Kada mo manang. Abay. Idaw-dawat ko iding dumting to ti gundaway nga makapagtitipon tayo amin-amin nga mang sarungkar kini tatang. Sana kasi ti siyak ti mapan. Dukan sa balin tuwa na yan. Saan tayo nga mapagkaganda Ngamit tatanatahin ni tatang. No kaano pa nga awanin ni tatang. No kaano pa nga saan na tayo nga makasarita. No kaano pa nga saan na tayo nga makita. No kaano pa nga saan tayo nga mangeg titimak na. Kahit saan na tayo matan nga mangeg. Isumot ti pa nakapasamak, ti pa nagtitipon, pa nagigidan tayo, ngagbakasyon. Talaga kapilitan na kasta Tayo na nga ti pagsasaw. Sa lakikita manen, dahil ang kakabagyan, uno ang kakabsat, no adda matay. Nga rod. Sige, agrubot kami. Baka intur na biyahe kami. Lakita ito nga rod sa di pasukin manang. Kat sa dito ang pagtutulagan, nung ito kaano nga idulin tayo di bangkay, ni Tatang Itor alias Lawin. Hindi nga rod madama ka mga grububuat, manong na kini Radi nga asawa ken kastamatan kadagiti duwang anak mi. Na prinsen na era kastamatan ken ni Prince Tajiro. Nalagip ko manong nemi. Ngay tayo lahing February nga nagbakasyon kami. Uwan manong. Iti lahing February nagbakasyon kami asang kapamilya ket iniliw mi ni Tatang. Uwan, imbagami itikas na ko nakitay damo maset ti surat ko nga ayaban mi dito'y Cavite tapno kasta ket na kami matan di mga sikaso ken kuana. Uwan ko na naman tangim talo ka nulay nga aldaw. Ngam ko nakmet, nung talo lang aldaw, saan kailangan mo umay? Masabol nga talo a bulan, uno adadupay. Ano kasano? Kasto matan tinabasama. Manong nemi, idilahing met nga na-aksidente ti asawa. Nakamotorsiklo, nga napansadyay karosikis, manong nemi kat na aksidente. Kinamkad lang nga yung tiwagpintasan na manong nemi na opera lang titakyag na. Inabot na hunay manong nemi. Awan din nagbali nga problema mi kiniradi. Gabuta, talagang intultuloy na takinasingpat na. Kinapanangipatag na kada kanya, kada kami, kada gididuwangan natin. Aging ga manong nemi, adimteng nga ruden. Ti oras ngayon kami, iratatingan dito barangay dos, iti pasukin ni Ilocos Norte. Kat naruway manong nemi nga luwa, di kiti nagarubos, halos manong nemi, awan may sa nga oras ti baet, ti tunggal may sa pamilya, nga da iti adayo, nga nagdimteng. Uwan manong nemi kat kastauna, iti pulos marsaat, iti sangit dung aw. Uwan manong nemi. Nanang kanyak. Iti tamdaga kon manong nemi ti kaslamat maturog laeng nga bangkay. Ni Tatang. Tatang Itor. Tatang, anda kamin. Tapno umay na kang umalaan. Kasadyay kan Cavite kang nain. Gusto mo Tatang, uray ka sa ano kumawin ti ayat mi. Na kami nga dati adayo nga anak mo. Nga makadan na kami, makadan na kayo tinapaot. Yung gusto mo ti sitwasyon. Pinanawan na kami, Tatang. Ito ni Randy. Manugang mo nga na singpet. Kaya nagitiduwa nga po kuyo ka na kami. Ni Prince Era kaya ni Prince Tajiro. Kungit manong nemi, gabutan nag-aabay kami. Siyak, ti asawak nga makat atibay kaniyak.
Ken kastamatan ka nagdiduang anak mi. Nagasto ni mat isang sangit nagdiduang anak mi. Gabuta. Handan nga makaaya mo na makasarita pa ay niluluda. Awanan manong nemi niluluda. Well manong nemi. Kat kunada. Sumublat ka numat nagdidado mga kapsat ko. Asawa da kinanak da. Tapnoy damit tamdagan. Iti kaslamat maturog lahing manong nemi nga langa ni Tatang Idor alias Lawin. Wan manong kaslasangan nagsakit. Nakakukup-guwapo lata. Nakalukluk maglata di pingping na manong nemi. Kaslamat maturog lahing. Kasla si bibiyag ni Tatang Idor. Kat siyempre manong nemi umbaas ako nada. No agladingit ka, agsangit ka. Nga mabanog kang tumot ng sangit. Aging ka ang sartang batlayang di sanang ken sa ibek. Kahit nagtutulag kami nga kakabsat manong nemi. Kompleto kami. Nuhintod ka ano manong nemi. Nga may dulin tibangkay na. Aging ka na pagtutulagan mi manong. Nga dakala ito'y umay nga Sabado. Inton bigat pa ba manong nemi. Oktubre 8. Ngaysunton ti pa nakaidulin tibangkay ni Tatang Idor alias Lawin. Manong nemi kas naku nakitayan idaw-dawat mi nga makapagtitipon kami amin. Kuma. Ngem talaga mat nga nakapagtitipon kami. Ngem. Anya pa nga rod. Kata di na kamutin makita ni Tatang Idor nga dakam amin. Dakam amin manong nemi tatinaw na kakabsat mi ni Manong Edgar kenti ipag ko nga ni Maribel nga taga Karusikis Pasukin anak damat da J. Mark ni Shell kastamatan kini Clarabel nga ti asawa na ni Jermaine nga ti anak na da AC kini Golden nga iso ti dua nga apo ko ti tuod ni Tatang Idor. At dapay, siyempre, kompleto met da manang Vilma, so na kayong Resty, da Leia Angelito, ni Bifer, Beefer, ni Kenneth, kini Rainier Vin. Kasama tayo ni pamilya ni manang Lorely, ni kayong Melvin, kasama tayo nga duwamat na anak da Jetro, kini Vivian Pauline. Kadsiyak manong nemi kas may kapat. When may kapat manong nemi nga kabsat. Asawak met ni Radi, ada Isuna, kasama tanga da Francen Era kay ni Prince Giro. Ni Daisy manong nemi nga adjek. Ngayso ti may sa nga mabatbati. Taga Karusikas met manong. Kanti kayong ko nga ni Jojo, kanti bugbugtong anak na nga niya. Judesa. Ti Buradek iti first nuptial manong. Burdek ti muna nga asawa ni Regidor Junior ken ti asawa na nga ni Marites awang pay anak na ken ni Reggie alias Pitong eso ti kakaiso ng anak da Tatang Idor ken ni Adela adamat na asawa na nga ni Leia Reggie alias Pitong kunak ta napanaganan sa Pitong gabotoy so ti may kapito nga putot ni Tatang Idor. Kaya nadamat manong nemi. Nga dadtoy matsidong mi ni may kawalo nga kabsad mi. May kawalo nga putot manong nemi ni Tatang Idor. Nga niya Edralin. Kaya ti anak na nga kaanakan mi nga ni Rick Sidrin. Dito ti ko nakita manong. No matayan ti may sa nga tao. No may sa kong mga ama umay makidungaw magipagladingit na kitay anak iti roar. Ngayon no sino man tinagbalin nga napateg kini Tatang mi agbalin mo't nga napateg kada kami. Bigbigay mi nga kabsat ni Edralin manong nemi ken kaanakan ni Rexy Dream. Dahito nga rod manong nemi ti pakasaritaan. Pakasaritaan mi nga agasawa nga nairagpin iti pakasaritaan ni Tatang Idor alias Lawin. Alias Lawin ko na tada ay naramid nga drama tipudpud nung kabiyag ni Tatang Idor alias Lawin. Iti nga isuna ket membro iti Kapgo naging nga nagbaling nga bodyguard ni Mayor.
So nga di drama dita DCJC nga napuuluan iti lawin nga inaramid ni Nemesio Arizabal Ruiz Sr. Dato'y nakasingad nga gayem ken idol ni Tatang Idor alias Lawin nga announcer iti radyo. Gawan sa malin sa anga sika manong ni. Ito nga rot pagkasaritaan mi manong kadyaman mi unay ken ka ta naipatangatang daytoy nga pagkasaritaan. Lagip tinapalabas. Pakalaglag paminto kini Tatang Idor alias Lawin. Em sayang dayto ko maagundaway kat adda ko manitatang nga dumdumngeg itaken ka kat nangig na kuma dito nga pakasalitaan. Nagyaman naglangunay ti anos mo nga nagibasa kat sabi ko ma dadamat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarming at ibiyag kadagiti patag kadimngeg. Kadagiti amin nga nakipagrik na iti papatay ni Tatang Idor alias Lawin. Maraming salamat po. Niapod Diyos ko ma tigay mangsupapak iti panakipagrik na yun. Intun bigat nga maidulinton ti bangkay ni Tatang Idor alias Lawin. Tuwing ordagyaman nga paghayam mo, Elvira, tubo iti pasukin agnanaid sa Jetan sa Cavite, Philippines. Pagayam kong Elvira, thank you mat iting ka panangisalaysay nito'y nga pakasaritaan nyo. Kaya thank you mat kadagiti amin nga nagdengag ka nagbuya. Salamat po. At hindi pagkahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Pangibatbati akong tinembang oras kada kaya mga sapada. Babay na po.